Isang poultry farm naman po sa Umingan, Pangasinan, ipinasara. Para sa detalye kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Ipinasara ng lokal na pamahalaan ng bayan ng Umingan ang operasyon ng isang poultry farm nang masilip na wala itong mga permit. Ang naturang farm sa barangay Fulgosino ay walang umanong permit sa pagtatayo ng gusali, sanging sa kalinisan at negosyo. Lumitaw din na kulang ang mga lambat na magsisilbisa ng harang sa paligid ng pasilidad. Humigit kumulang 100,000 manok ang tinanggal doon. Pinaigting din ang pagpapatupad ng mga ordinansa kaugnay sa pagpapatakbo ng mga poultry farm at piggery upang masiguro ang kalusugan ng mamamayan maging ng proteksyon sa kapaligiran at patas sa kompetisyon sa mga nagnenegosyo sa nasabing bayan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.